Andito tayo ngayon, oh. Hi guys! Naka-plastic ah! Hi guys! Ito po ang aming trabaho kahit maulan. Hello everyone! We are working here in Yonglong, Hong Kong. As in OFW from the Philippines! Kahit maulan, trabaho lang. Fighting para sa pamilya. O, diba? We're enjoying our work. No stress. Yes! Amo namin ang nai-stress sa amin. Kasi, kahit hindi namin trabaho, ginagawa namin. Kaya nai-stress sila sa... Nai-stress ang mga boss namin sa sobrang sipag namin. Oh, wow! We're trying our best. Ngayon, nag-aalala sila at naliligo kami sa ulan. Para sa amin, naglalaro lang kami. Yan na. Trabahong panlalaki, pero kayang-kaya para sa pamilya. Tapos kayo diba? Yung iba dyan, simple lang ang trabaho sa loob lang ng bahay. Nagsiselfo, naghugas ng piga, nagluluto, nagre-reklamo pa sa amo. Kami nga ito. Oh. Nagre-reklamo pa, it's not my umulan at kapiling ka. For the sake of our family. Ang ulan, bumuhos na. We do it, our duty. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. May singer pa kami. Ko'y umapo, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umulan at kapiling ka. O, diba? O, diba? O, mga inuts! Ay, hindi ako marunong ng lamok. O, mga inuts! O, nandito lang tayo, inuts! Andito lang kami. Nandyan lang kayo. Nandyan lang kayo. Panoorin nyo naman kami paminsan-minsan. Kahit araw-arawin nyo pa. Ano? Naglilinis kami. Nababarado na. Sabayan natin ang buhos ng ulan. Okay guys. See you on the next video.